dito sa Mexico, Pampanga. Sarap ni luto ni Atching Lilian Borromeo. Kain na! Para sa akin, na-enjoy ko naman po yung pagkain since, ayun nga, mahaba po yung biyahe, tapos gutom na po kaming lahat. Ayun, yung pinaka-favorite ko po dito is, although di ko po alam yung pangalan, is yung parang malagkit na maputi. Medyo gutom po ako kaya nang parami po ang aking kuha. At masasabi ko po, the best. Hello, ako si Sean, isang Bicolana. Masasabi ko dito sa Atching Lilia, napakasarap ng kanilang pagkain. So bilang isang Bicolano, na mas patok sa amin ng Bicol Express, meron din pala silang tinatagong recipe or pagkain. Yun ay ang biringe. So sinerch ko talaga kasi na-intrigue ako, sobrang sarap niya. Tapos iba yung texture niya sa nakaugali ang paella nila natin dito sa Manila. So yun. Masasabi ko dapat puntahan talaga sa Atching Lilia kasi napakasarap ng kanyang mga pagkain. Yun lang. So welcome po dito sa Pampanga. Welcome po sa Mexico, one of the oldest towns in Pampanga. And considered Pampanga as culinary capital of the Philippines. And Atching Lilian is one of the guardians of the Kapampangan cuisine, Kapampangan food. Siya po ang guardian po ng ating mga heirloom recipes. Yung mga kinain po natin, halos siya po ang nagluto mula pa kanina siguro mga anong oras ma? 1 o'clock, 1 a.m. So kasama po yung mga iba ho naming mga kusinero at kusinerang Kapampangan. So meron po kaming organization, the name is Kusinero at Kusinerang Kapampangan. So this time, Atching Lilian will be having a demonstration, a cooking demo, and later, for those who want to be with us, dito po sa harapan para malaman po ninyo, isa sa mga kinain po ninyo, yung bangus. No po? Yung tinatawag po nating bobotong bangus. Bobotong bangus. So alam naman natin when we say boboto, yung bumoboto ka during election. So may history po ito during the time of President Quezon, no? Noong po, before Quezon, nagkakaroon po tayo ng election, hindi po kasali ang mga babae. Hindi po kasali ang mga babae. So, dati, second-class citizen lang po ang mga women. No? So, nung panahon po yon at hindi po sinasali sa pagboboto. So, ang nangyari po, dito po sa isa po sa towns ng Pampanga, which is Candaba, no, mayroong pong nagsama-sama yung mga misis, yung may bahay, at during the time of election, sila din ho nagkaroon po ng mga nagluto ho rin ho sila, nagpasarapan ng mga lutong isda, no? At kung sino man ang mananalo, kung ano yung masarap din po ang lilitaw, at yun nga po, sila po ay nagbotohan. Nagbotohan po sila kung ano, at yun nga po, yung kinain po ninyo kanina, yun ang nanalo, at yun po yung tinatawag natin ngayong bobotong asan. So I think i-discuss pa ito ni Atching Lilian. So ngayon po magde-demo si Atching Lilian ng bobotong asan. Madali lang po itong lutuin. Pwede po ninyong lutuin ng kahit na mga 10 minutes, 15 minutes, tapos ang pagluluto ng bobotong asan. So palakpakan po natin the Kapampangan culinary guardian, no, si Atching Lilian Borromeo. Maraming salamat, Sir Jane. Masyadong akong pinatakasan. Good afternoon po sa inyong lahat. Sana nagustuhan niyo yung ating food. Ang i-demo po namin sa inyo ay napakadali lang. No? Ang mga ingredients natin, meron tayong alagaw, kamatis, sibuyas, at kamyas. Tapos may konting pepper, asin, toyo, at saka konting oil. Yun lang. Ang gagawin natin,
yung ating bangus na debone. No? Ito. Tapos lagyan natin ng stuff natin siya. And then, lagyan natin siya ng banig. Lagyan natin ng kumot. And then, iluluto na natin. Ganun lang siya. So kapag sinabi hong kumot, hindi ho yung blanket natin. No? Kumbaga, kukumutin po natin yung bangus. So, sino po nakatikim ng bobotong asang kanina, yung isda, yung fish? Okay, so ganito po ginagawa. So una ang kamyas. Mayroon ho bang gusto mag-volunteer na mag-assist kay Atching Lilian? O yun, sir, dito po. So nilagay po yung kamyas. Alam ko sa Manila wala nang kamyas eh. Pero sa palengke meron pa naman. No? Ito galing po sa garden ni Atching Lilian. May kamatis, sibuyas, alagaw. Yan po ang nagpapasarap at yung nagpapabango sa lutuin, yung dahon ng alagaw. So lahat po ng ingredients pagsasamahin lang po. So ganun lang, napakadali lang. Pagsasamahin nila hanggang sa yung lasa, yung oil, vinegar, pepper, magkakasama na. So yan po yung sinasabi na papalamanan pagkatapos kukumutan. Lagyan mo ngayon ng banig. So, babanigan daw. So, and then, so pagkatapos mo nilagay ho yung mga ingredients, parang banig, ayan, so pahigayin na ang bangus. And then, ngayon daw, cover niya. So, kukumutin niya. Ito pong bobotong asal, isa po sa mga nagustuhan ni si Maestro Ryan Cayabyab nung pumunta po siya rito ng 3 weeks ago sa bahay po ni Atching Lilian. Doon po ginawa yung birthday ng kanyang misis. Pagkatapos ng kanilang concert, so pumunta po si Mr. C. At isa po sa mga paborito niya, ang bobotong asal. So pagkatapos po paano ho ito? 15 to 20 minutes lang. Kung gusto mong ibaliktad, and then, tama na yun. Okay, so yun po, no? So isa po sa pinakamabilis na niluluto po ang bobotong asan. Dahil kinumutan na natin ang isda, bibigyan naman natin ng lullaby. Para makatulog na. Rockabye, baby. So ngayon naman po, may pinapatikim po kami na San Nicolas cookies. One of the famous cookies, not only here in Pampanga, but also in the Philippines. Isa po sa mga gawa ni Atching Lilian ang San Nicolas cookies. So bago po ninyo kainin, tingnan nyo muna po dahil po para pong ano yan, no? May minolde ho yan. So may image po ni Saint Nicholas. Guys, ang actual finished product, di ba? Di naman ganun kalaking difference from the kitchen finished product kesa sa bagong luto talaga. Ganun lang talaga kabilis. Palakpakan naman natin si Atching sa ating bangus! Ganun kabilis, grabe! First impression. Woo! Kaya pala bangus. Yun! Alright. Naman natin. Sino po kayo? Ang sarap po. Ang tender. Lola mo. So yung mga recipes po dyan na more than 100 or 200 recipes po. Ang ginagawa po ng kusinero at kusinerang Kapampangan, no, dinodocument po namin yung mga heirloom recipes. Kasi may mga families po na Kapampangan na hindi nila sinishare yung kanilang mga recipes. So kami naman,
Ang ginagawa namin, we want to document them, we want to put them in a book. So yun po yung isa sa mga advocacy po ng aming grupo.